Mga kaibigan, yung tulay na natakot si Secretary Dizon kasi nga po yung uyog-yog. Dito yan mga kaibigan sa may papuntang Lupi sa Camarinesor. Mga kaibigan, simula pa noon hanggang ngayon ito pa rin po yung sitwasyon ng kalsada po rito sa may Lupi. Wasak na wasak pa rin pero tagadon po kayo rito. Good morning mga kaibigan. Ito, prepare na po tayo, biyahe na po tayo ng Bicol. Ingatan mo po kami, Ama, Panginoong Diyos, sa aming biyahe ni AC. Ganon din po yung aming makakasabay at madadaanan. Ingatan mo po kaming lahat. Thank you po, Lord. Let's go mga kaibigan. Biyahe na po tayo pauwi sa Bicol mula po rito sa Pasig City. Dito na pala ako mga kaibigan sa Cabinte, Laguna. Mga bandang alas 4 na. Kasi 2:30 ako umalis sa amin sa Pasig. Grabe yung kalsada dun sa Mabitak. Nag-backdoor ako mga kaibigan kasi mas sanay ako rito. Dumaan sa backdoor Laguna. Tapos papunta na ng Luciana, Quezon. Kaya kumbaga mga kaibigan, mas sanay ako rito kaysa dun sa sa may Alabang. Mga kaibigan, dun lang talaga sa Mabitak. Grabe. Talagang bitak-bitak yung kalsada. Mag-iingat kayo dun mga kaibigan. Yung truck dati na bumangga sa bahay nandun pa rin yung pinaalis. Dito po mga kaibigan, kahit abutin kayo ng gabi, kasi ako malimit ako dito abutin ng gabi. Kung pauwi ng Bicol tapos pabalik ng Bicol, minsan nga hating gabi, okay naman po, hindi naman po rito masyadong delikado. Talagang madilim lang po siya. Pero depende po sa inyo kung mas gusto niyo po rito dumaan. Pero ako kasi sanay na po ako rito, kaya dito po ako malimit dumaan sa backdoor sa may bandang Pami hanggang dito po yan sa may Lucia, Lokban, Quezon, Tayabas, Quezon hanggang sa may Pagbilao at Timonan. Doon na po yung labas po kasi nito sa may Pagbilao. Eto na po mga kaibigan, kakaliwa na po tayo papunta po doon sa Pagbilao Bypass Road. Eto mga kaibigan, napakagandang alternatibong daanan para makaiwas po kayo doon po sa bayan po ng Pagbilao, Quezon. Kung galing naman po kayo doon mga kaibigan sa may parting San Pablo tapos sa may Candelaria, ito po, bali pag nakita nyo po yung ice plant, kakaliwa na po kayo rito, papunta po dito sa may Pagbilao Bypass Road para makaiwas po kayo doon sa pinakabayan po ng Pagbilao, Quezon. Napakaganda na po dumaan dito kasi maganda na po yung mga kalsada, bagong kalsada po ito, kaya kumbaga napakasarap din pong daanan sa ngayon. Ito mga kaibigan, ito na po yung papunta naman po sa Maharlika Highway. Dito na po kayo kakaliwa, papunta na po sa may zigzag road. Mag-iingat lamang po kayo kasi wala pa pong stoplight dito, kaya bigayan lamang po yung mga sakyan. Pero syempre kailangan mag-iingat kasi minsan buwelo po yung mga malalaking sasakyan po rito. Ito na mga kaibigan, yung Pagbilao, papunta na po yan sa Atimonan, papuntang Old Zigzag Road. Maganda at maayos naman po yung mga kalsada po rito. Wala po kayong magiging problema sa mga kalsada po rito. Maayos po rito ngayon yung mga kalsada. Kaya makapagpatakbo na po kayo rito ng mabilis-bilis hanggang doon sa may zigzag road. Pati nga po mga kaibigan, yung dating sira-sira po rito, ayan, medyo maayos na po siya. Maganda na po rito yung takbuhan po natin kapag dito po kayo dumaan sa may papuntang Atimonan sa may zigzag road. Inabot na po tayo ng umaga. Andito na po tayo, paakyat na po tayo sa Old Zigzag Road. Ito mga kaibigan, pag kumaliwa po kayo dyan, yan po yung diversion road ng Old Zigzag Road. Pero dito po tayo sa taas kasi mas kukunti po yung dumadaan dito na mga ibang mga sakyan, kasi yung mga malalaki, katulad mo ng mga bus, mga truck, dun po sila dumadaan sa diversion road. Bawal po sila rito sa pinakataas. Napakarami na rin po yung mga bumabiyahe. Ito mga kaibigan, yung pinakamagandang spot po rito, viewpoint po rito sa may Old Zigzag Road. Marami pong mga humihinto rito para mag-pictures, mag-video. Pero ako maraming beses na ako rito mag-picture tsaka video, kaya hindi na po ako dito hihinto para maaga po tayo makarating sa Bicol. Siyempre kapag pauwi po kasi talagang excited po tayo. Eto mga kaibigan, dito po yung iba ng mga nakatambay, mga nagpi-pictures sa mga nagbi-video, kasi talaga naman po napakaganda nitong lugar na to. Pero kailangan mag-ingat lang po talaga kayo kasi isa po ito sa pinakadelikadong kalsada sa atin sa Pilipinas. Ito pong Old Zigzag Road. Kung hindi po ako nagkakamali, parang pang-anim po ito sa pinakadelikadong kalsada po rito sa atin sa Pilipinas. Dito mga kaibigan, napakaganda po talaga dumaan dito kasi malamig po yung panahon dahil napakaraming puno. Tapos eto, may mga ibang ilan lamang na may mga konting mga lubak po rito.
sa may parting ito, sa may pababa na po tayo na Old Zigzag Road. Ito po yung huling zigzag na pinakamatindi rin po. Kaya yan, medyo di po maganda yung kalsada. Pero ayos naman, di naman po ganun kalalim. Kailangan naman po talaga na mag-ingat po tayo. Ito mga kaibigan, yung sobrang paliko po rito. Sobrang korbadahan. Kaya kailangan po mag-ingat po kayo rito, doble ingat. Sa mga hindi po nakakadaan dito, kailangan pag-aralan po muna natin na makita na kailangan maging maayos po yung papatakbo po natin dito kasi napakadelikado. Yan mga kaibigan, medyo malubak po sa parting gitna na yan, kaya dito po tayo sa pinakagilid. Medyo maayos po kasi yung semento po rito sa gilid kasi dyan sa may gitna medyo lubak-lubak. Pero pagdating naman po rito, maayos naman mga kaibigan. Ayun, may konting sira lang na kalsada ulit to. Isa rin yan sa mga iingatan po ninyo kapag dadaan po kayo rito sa may Old Zigzag Road. Ito mga kaibigan, palabas na po tayo ulit sa may Maharlika Highway hanggang papunta na po tayo nito sa may Atimonan, Quezon. Dito mga kaibigan, sa papuntang Atimonan, Quezon, ayan, medyo maayos naman po yung mga kalsada po rito. Bali may 4 lanes po rito, kaya kumbaga makakapagpatakbo po tayo rito ng naayon sa inyong gusto. Pero syempre, sundin lamang po natin yung speed limit, yung ating kakayahan. Mahirap na kapag sobrang bilis po tayo. Ito mga kaibigan, maayos. Maganda naman po yung kalsada po rito papuntang Atimonan, Quezon. Walang kasing sarap mga kaibigan bumiyahe talaga ng nakamotor dito sa pauwi sa Bicol. Ito mga kaibigan, no, maayos at maganda yung mga kalsada. Kaya kumbaga ayos na ayos bumiyahe po ngayon na mahal na araw, bago magmahal na araw. Kasi ngayon March 28 ako bumiyahe, alas 2:30 po ako umalis ng Pasig. Medyo marami-rami na rin mga kaibigan yung mga bumiyahe na pauwi ng Bicol at ibang lugar, Visayas, Mindanao. Pero hindi pa ganun talaga, sobrang dami. Baka sa mga ano pa sila, linggo bago magmahal na araw po talaga yung biyahe. Pero ito mga kaibigan, napaganda po talaga bumiyahe po rito ngayon. Magpapagas po muna tayo mga kaibigan. Dito po yan sa may Unok Fuel, dito po yan sa may Atimonan, Quezon. Pero mga kaibigan, bago ako umuwi nasa Pasig, nagpagkarga na po ako ng 400 pesos. Eto ngayon, mura po yung nakita ko rito na gas, 88 pesos po yung kada litro po ng unleaded po rito. Kaya medyo mura po rito kasi sa iba nakita ko parang yung iba 97, ito napakamura sa may Uno Fuel. Dito po yan sa may Atimonan. Full tank pre, unleaded. Yun po mga kaibigan, 88 pesos po yung per liter po ng unleaded. Dito po yan sa may Uno Fuel, dito po yan sa may Atimonan, Quezon. Stop over muna mga kaibigan dito sa may Serena, dito po yan sa may Atimonan. Yan mga kaibigan, no? Baka din nyo po napapanood yung video ko po dyan sa Serena. Meron po akong video nyan, separate video po yung ginawa ko po nyan dito sa Serena po ng Quezon. Ito mga kaibigan, nandito na po tayo sa Gumaca, Quezon. Yan pong pakanan, yan po yung papuntang Gumaca bypass na meron po pong time video dyan. Pero ngayon, susubukan po natin dumaan dito po sa pinakabayan kasi titingnan po natin kung maayos na po yung mga kalsada po rito. Kasi yung iba natatakot o medyo nag-aalangan na bumiyahe sa may Gumaca bypass kasi nga po napakatarik. Pero dito mga kaibigan, yan medyo may mga sira-sira pa pong kalsada po rito sa may papuntang Gumaca bayan, pero kayang-kaya naman. Kaya isa ito mga kaibigan, pero nakakadaan na po pala rito mga kaibigan yung mga malalaking trucks. Kaya kumbaga pwede na po rito dumaan kahit na mga malalaki tapos maliliit. Ito po yung iwasan po ninyo, yung release din po rito ng tren kasi kapag pasak po yan, madulas po yan. Kaya kumbaga mga kaibigan, yung mga medyo nag-aalangan at medyo takot dumaan dun po sa Gumaca bypass, dito na po kayo dumaan, pwede na po dumaan. Yan na lamang po yung mga ginagawa rito na inintot po muna kasi para maging maayos po yung pagdaan po ngayon ng mahal na araw na buhos po yung mga pasahero. Yan mga kaibigan, pwede na dumaan po rito sa pinakabayan po ng Gumaca kahit na malalaking truck. Ayan nga po, may mga truck na dumadaan po rito. Mga bus dito na po dumadaan, di na po sila dumadaan dun sa Gumaca bypass na talagang naman pong matarik at grabe yung ahon. Kaya mga kaibigan, yung mga takot doon dumaan at medyo nag-aalangan sa Gumaca bypass road, dito na po kayo ulit dumaan sa pinakabayan po ng Gumaca. Kaya magiging maayos na po yung takbo po ninyo rito. May mga hindi pa lang po mga natapos na kalsada pero ayos na po yan.
Eto mga kaibigan, pangalawang release po ng trend. Isa po yan sa ulit sa ingatan po ninyo dito na release po ng trend. Dito po yan sa bayan po ng Gumaca, Quezon. Ito pa mga kaibigan, yung huli at pangatlong release po ng trend dito po yan sa Gumaca, Quezon. Nandiyan pong iingatan kasi madulas po yan kapag basa. Pero kapag hindi naman, mag-iingat pa rin po kayo kasi sigurado na baka hindi po madulas po kayo. Ito na mga kaibigan, yung pakanan yan po yung papuntang Gumaca Bypass Road. Kung dyan po kayo dumaan, kakanan na po kayo rito papuntang Maharlika Highway, papunta naman po ng Lopez, Quezon. Ito mga kaibigan, na kalsadang to ang inyo pong iwasan dito kasi napakatindi po ng kurbada po rito. Kailangan sa mga hindi po sanay. Ang palatandaan mga kaibigan, bago po dumating ng Lopez, Quezon, ayan mga kaibigan, napakatindi po ng liko na yan. Isa po yan sa ingatan nyo, may tulay po dyan. Marami-rami na rin po yung mga nadisgrasya po rito kasi napakatindi po ng paliko po na yan. Kaya kailangan mag-iingat po kayo rito mga kaibigan, lalo po yung mga hindi pa po sanay at ngayon pa lamang makakabiyahe. Ito mga kaibigan, yung kalsada ng Lopez sira-sira pa rin, marami pa rin po yung mga hindi magandang kalsada po rito sa may Lopez, Quezon. Kaya ayan, isa po yan sa ingatan po ninyong lugar, yung papunta at papasok po ng Lopez, Quezon. Marami pong mga lubak-lubak, sira-sira po talaga yan. Kailangan magdahan-dahan lamang po kayo, lalo po yung mga nakamotor na katulad po natin. Isa ito mga kaibigan, ang Lopez, Quezon, sa matindi po yung mga kalsada na medyo talagang malubak at sira-sira. Ito mga kaibigan, pakanan na po tayo papuntang Lopez Bypass Road. Di na po tayo daan sa pinakabayan kasi nga para makaiwas din po tayo. Pero ngayong maaga, wala pa naman po yung traffic sa Lopez, Quezon bayan. Pero mas maganda na po dumaan po rito sa Lopez Bypass Road para mas dire-diretso po. Mas maganda po kasi yung kalsada po rito, sementado. Kaya magiging maayos po yung ating biyahe po rito sa may Lopez Bypass Road. Maayos, maganda mga kaibigan yung kalsada po rito sa Lopez Bypass Road. Tapos eto mga kaibigan, pakanan na po tayo rito, papunta na po tayo ng Calawag naman. Eto mga kaibigan, yung ginagawa po na Lopez Ruins hindi mga kaibigan, yan po yung Lopez Viaduct na ginawa po yan para kung sakali man na bumaha rito kasi itong lugar na to sobra pong baha. Kapag baha, wala pong mga nakakadaan, kaya ginawan po nila yan ng alternatibong daan. Yan po yung sa taas para kahit baha po dito, makakadaan pa rin po yung mga sasakyan pabalik, pauwi po ng Bicol. Pero hanggang ngayon, hindi po yan natatapos. Hindi ko alam, napakatagal na yan. Binisita nga po yan dati ni Sec Dizon pero wala pa rin nangyari. Hanggang ngayon, ganyan pa rin po, wala pa rin pong gumagawa po rito. O baka naman tinigil po muna ngayon kasi Holy Week. Welcome po mga kaibigan, dito na po tayo sa may Calawag, Quezon. Ayan, ito po yung iwasan din pong tulay. Mataas po yan yung kanyang pavement. Pero dito mga kaibigan, pagpapasok na po tayo ng Calawag, Quezon, sigurado, asahan nyo na po yan. Marami rin po mga lubak. Kaya kailangan mag-ingat po kayo, umiwas po tayo. Ako dito sa gilid, kasi dyan sa gitna, matitindi rin po yung ibang mga kalsada po dito sa may papuntang Calawag, Quezon. Medyo marami-rami mga kaibigan yung mga sirang kalsada po rito sa may Calawag, Quezon. Pero hindi naman po lahat. Pero dito, ayan, wasak talaga mga kaibigan yung gitna. Kaya ito, may sumalubong pa. Yan mga kaibigan, wasak na wasak ibang mga kalsada po rito. Kaya kailangan magaling kayong umiwas. Dito po yan sa may papunta na po yan ng Calawag, Quezon, sa bayan po nila sa may Raymond. Din po ito mga kaibigan, itong kalsadang to talagang medyo marami pong mga sira-sira. Talaga naman pong matindi to na inyo pong madadaanan pag uwi po kayo ng Bicol, Visayas, Mindanao mula po sa Manila. Pero dito mga kaibigan, bago po dumating ng pinakabayan po ng Calawag, Quezon, maganda at maayos po yung mga kalsada. Ayan, may 4 lanes, kaya magiging maayos naman po yung takbo po ninyo bago po tayo makarating naman ng Calawag bayan o kaya doon sa may terminal po ng Raymond. Magiging maayos po yung inyong takbuhan po rito kasi medyo maayos po yung kalsada po rito papunta po ng Calawag, Quezon. Aba, tingnan nyo naman mga kaibigan, no? Long ride din sila, oh. Yung trike, grabe yan, tindi nito, oh. Sabagay, kayang-kaya po talaga yan kasi gasolina din po ata to. Saludo sa inyo mga brother, mag-iingat kayo, ride safe sa inyo. Grabe yan, tindi nila mga kaibigan. Eto mga lods, may nakasabay ako, mga big bike. Actually yung isa na iwan, 3 kasi sila eh. Itong dalawa, Philippine look, pero mga idol, grabe yan, tindi. Kailan kaya tayo nito kahit makasakay man lang kasi alam naman natin kung posible mo makabili nito kasi napakamahal niyan. Grabe, ang ganda tingnan talaga pag naka big bike tapos maglo long ride.
Ingat po kayo mga sir, ride safe din po sa inyo. Dito naman po mga kaibigan, sa may papuntang Santa Elena, Tabugon, napakaganda mga kaibigan ng kalsada po rito na dati sobrang lubak-lubak, pero ngayon tingnan nyo naman po yan, maayos at talagang maganda na po yung mga kalsada po rito sa may papuntang Tabugon, Santa Elena. Yung magmula po yan sa may Calawag, Quezon. Kaya dito makakapatakbo na po kayo ng naayon sa gusto po ninyo. Dati-rati grabe ang traffic po rito, pero ngayon wala na po, kaya magiging maganda at maayos dire-diretso na po yung inyong biyahe po rito sa may papuntang Santa Elena. Yan mga kaibigan, mga lods, maayos at maganda na po yung mga kalsada po rito, kaya ingat na lang po sa pag mabilis, pero maayos at maganda talaga mga kaibigan yung mga kalsada na po rito papuntang sa may Tabugon, Santa Elena. Grabe, ganda. BMW. Hello po sir, ingat po kayo. Sana malaking bagay na nakasabay ko po kayong dalawa, ay tatlo pala. Grabe, ganda talaga nila tingnan, napaka-forma. Hanggang paghanga na lang po talaga tayo, di po natin kaya bumili niyan. Baka kahit kulong, mahirapan tayo makabili niyan. Kasi napakamahal niyan, big bike. Grabe. Pero pangarap ko po yan. Sana naman, balang araw, pag ipagkaloob ni God. Ito mga kaibigan, grabe, ang bilis nila. Big bike kasi. Sinisenyasan ako sir na mauna na ako sa kanila. Kasi kanina pa ako nakabuntot sa kanila. Mauna na po ako, ride safe po sa inyo. Grabe, ganda talaga nila tingnan. Ito mga kaibigan, maganda po talaga ng kalsada po ngayon dito. Dati, grabing lubak. Pero ngayon, ayun, grabe, napakatindi na po ng mga kalsada po ngayon. Tuloy-tuloy na po yung inyong biyahe papunta sa may Tabugon, Santa Elena. Magiging maayos at maganda na po yung inyong biyahe po rito. Kahit ngayon, tingnan nyo po ako, grabe po yung takbo natin dito. Medyo talaga nag-i-enjoy. Na dati grabe, tagadol po talaga rito papuntang Tabugon, Santa Elena. Halos lahat na kasi ito mga kaibigan, tapos na ayan, mga bagong gawang kalsada po yan. Kaya sigurado na may enjoy nyo po yung biyahe po rito sa may Tabugon, papuntang Tabugon, Santa Elena, hanggang doon sa may Bicolandia Arc. Grabe, ang ganda na, sarap na bumakbak dito mga kaibigan, mga lods. Pero mag-iingat lamang po talaga sa inyong biyahe ngayon bago magmahal na araw. Ako kasi ngayon March 28 yung aking biyahe, medyo nauna na ako sa karamihan ng mga babiyahe, pero babalik din ako mga kaibigan ng Maynila kasi may pasok po ako ng mahal na araw. Bibisitahin ko lang po yung mga magulang ko, lalo mga kaibigan yung nanay ko na may sakit. Pero dito mga kaibigan, bago dumating ng Andaya Highway, dito po yan sa may checkpoint ng LTO tsaka ng animal quarantine. Ito, wasak na wasak po yung mga kalsada. Isa to mga kaibigan, so talagang iingatan po ninyo bago po yan dumating ng Andaya Highway. Ito po yung checkpoint ng DNR tapos ng LTO, kasi sa unahan yan na po yung maghihiwalay na kalsada. Pag kumanan po kayo pupuntang Andaya Highway, si Pupot. Pag dumiretso po kayo, Via Daet. Pero mas maganda rin po yung mga kalsada po dyan, Via Daet. Ito mga kaibigan, balik kanan na po tayo rito, papunta na pong Andaya Highway. Diba? Titingnan po kasi natin, i-update ko po kayo sa kalsada kung ayos na po rito. Pero ngayon mga kaibigan, ito yung kalsada ng papuntang Tagkawayan, Quezon. Maayos at maganda ng mga kaibigan yung kalsada po rito. Kaya medyo talagang magiging maganda at maayos po yung inyong biyahe. Yan mga kaibigan, yung marker po ng Tagkawayan, Quezon. Kaya magiging maayos at maganda mga kaibigan yung biyahe po ninyo rito dito sa may Andaya Highway ng Tagkawayan, Quezon. Ito mga kaibigan, may mga gumagawa po rito na taga DPWH nag-aasfalto dito po yan sa may Tagkawayan, Quezon, sa may Andaya Highway po rito. Pero mga kaibigan, meron pa rin po pala na mga sira-sirang kalsada dun po sa may pababa po ng papunta rito sa may Tagkawayan, Quezon. Ito mga kaibigan, maganda mag-stop over dito kasi may Jollibee tapos may McDo. Maganda mga kaibigan mag-stop over dito sa may Tagkawayan, Quezon. Pero ako diretso na po ako para makauwi po tayo ng aga sa amin sa Pulangi sa Albay. Papasok mga kaibigan ng Del Gallego, Camarines Sur. Grabe ang karga po nito, hanggang Bubong na van. Siguro biyaheng malalayo to, tawid dagat sigurado to. Ingat po kayo mga brother, sister, sa mga sakay po dyan. Ito mga kaibigan, medyo maayos at maganda yung kalsada po rito sa may Del Gallego sa Camarines Sur. Dito po yan sa Andaya Highway, kaya magiging ayos at maganda po mga kaibigan ang inyo pong mga biyahe po rito. Napakaganda pa ng panahon, mainit, pero hindi namin ganun nararamdaman yung init kasi tumatakbo po tayo sa motor tapos mahangin.
Kaya ini-enjoy, nakaka-enjoy po talaga bumiyahe rito kasi maganda po yung kalsada. Dito po yan sa may Del Gallego sa Camarines Sur. Dito mga kaibigan, papunta doon sa may tulay kung saan nalaglag yung top box nung kasama ko nung huling biyahe po namin pupuntang Catanduanes. May mga malubak po rito na parte. Dito po yan sa may Kiblay Bridge. Yan mga kaibigan, medyo malubak kasi dyan, dito mga kaibigan, no, yung nalaglag yung top box nung kasama ko. Nagbumiyahe kami ng Catanduanes nung September. Dito mga kaibigan, medyo malubak kasi rito. Kaya ayan, dito mga kaibigan, dito kami huminto nun. Kasi dito nalaglag yung top box ng kasama ko. Pero paglagpas mga kaibigan dito, maayos at maganda naman ulit. Yung kalsada po rito, talagang matindi at maayos. Napakasulit dito dumaan mga kaibigan. Ayan, oh. Sobrang ganda ng kalsada po rito sa may Del Gallego, sa Camarines Sur. Papunta na po yan ng Ragay. Ito mga kaibigan, kapag nakita ko dyan na tao na nanghingi po ng barya, asahan nyo po yan na maraming lubak. Dito po yan sa papasok po mga kaibigan ng pamuntang Ragay. Marami pong mga medyo di pa rin po magandang kalsada po rito sa may parting papasok ng papuntang Ragay, sa may papuntang plaza. Ito mga kaibigan, oh, dati sira-sira to, pero ngayon medyo maayos-ayos na. Kaya medyo maganda-ganda ng konti yung takbo po natin. Kasi dati rito napaka-traffic kasi ginagawa po yung kalsada po rito. Ito yan mga kaibigan, pero ngayon medyo okay na. Kapiraso lang naman po yung ginawa po rito kasi dito sa unahan, ayan, dito sa may gasolinahan, umpisa na po yan na medyo sira-sira yung kalsada. Hanggang dito sa may plaza po ata nila to, o playground. Ayan mga kaibigan, oh, medyo may konting mga lubak-lubak na kalsada po rito. Kaya medyo delikado to sa atin, sa mga katulad nating mga nakamotor. Hanggang dito mga kaibigan, sa may parting ito ng Raymond Bus Terminal, hanggang doon sa may tulay, kailangan mag-ingat po kayo kasi medyo sira-sira po talaga yung kalsada. Pero mga kaibigan, kagandaan naman, eto yung tulay maayos na. Dati matagal gawin yan, pero ngayon tingnan nyo po yan, pwede na pong daanan, two-way na po yan. Kaya magiging maganda na po mga kaibigan yung biyahe po ninyo dito hanggang dito sa may tulay, bagong gawang tulay. Maganda at maayos mga kaibigan yung kalsada po rito pagkatapos ng tulay. Eto mga kaibigan, yung tulay na natakot si Secretary Dizon kasi nga po yumuyog-yog. Dito yan mga kaibigan sa may papuntang Lupi sa Camarines Sur. Dalawang tulay kasi yan mga kaibigan na magkasunod. Ito yung isa, di ko alam kung saan siya rito, pero ito yung naramdaman niya na talagang yumuyog-yog tong tulay. Kaya natakot siya noon, pero di ko alam kung hanggang kailan po nila ito gagawin. Pero sigurado di pa muna yung gagawin, baka matagal-tagal na naman. Ito mga kaibigan, yung dating napaka-traffic na talagang nasira na kalsada, nakalahati na lang kasi gumuho. Pero ngayon, ayan, medyo maayos na. Ayan, maayos na yan, konting pinapatigas na lang yan, baka sa mga susunod na araw o baka po ngayong bago magmahal na araw, buksan na po yan. Kaya kumbaga hindi na po ganun katindi yung magiging traffic po rito sa may Lupi, sa Camarines Sur. Pero dito, ayan, mayroon na naman yung mga sira-sira na mga kalsada bago po yan makarating dun sa may bayan po ng Lupi, sa Camarines Sur. Eto mga kaibigan, simula pa noon hanggang ngayon eto pa rin po yung sitwasyon ng kalsada po rito sa may Lupi. Wasak na wasak pa rin, pero tagadon po kayo rito. Ayan mga kaibigan, mga lods, hanggang ngayon di pa rin po inayos. Baka talagang di pa po talaga inayusin kasi nga po ngayong mahal na araw, bawal po siguro yung mga gumagawa. Ito mga lods, mga kaibigan, yung sitwasyon po rito sa Lupi, sa Camarines Sur, yan po yung isang iiwasan po ninyong lugar kapag babiyahe po kayo. Ito naman yung papasok ng Sipukot, yung tulay dito mga kaibigan, yung may toyo. Ayan mga kaibigan, maayos naman po rito, ginagawa po rin nila rito, pero patapos na. Ayan po yung kalsada sa kabila, sigurado yan baka bukas padaanin na po yan kasi mukhang matigas na. Kaya kumbaga mga kaibigan, mga lods, dito wala nang pong magiging gaanong problema sa mga kalsada po rito na dadaanan. Yun lamang po sa may parting Lupi dito sa may Andaya Highway, yung magiging magbabagal kayo kasi may mga sira po talaga dun sa may parting Lupi na dinaanan po natin. Yun lang naman mga kaibigan, yung sira na kalsada na inyo pong nadadaanan dito. Kasi dito, ayan, sigurado matigas na yan, padadaanin na yan para bukas. Yan po yung toyo mga kaibigan. Yan yung palatandaan ko dati na may sirang kalsada. Pero ngayon, okay na, ayan, oh. Maganda na yung pagkakagawa po nila.
matibay at maganda. Kaya sigurado na magiging maayos yung inyong takbo po rito sa pupuntang Sipokot sa Camarines Sur. Welcome mga kaibigan sa Barangay Tara, Sipokot sa Camarines Sur. Yan mga kaibigan, kung nanggaling po kayo, duman po kayo ng Daig, yan po kayo lalabas sa Maharlika Highway. Dito kakanan na po tayo papuntang Naga City. Dito mga kaibigan, marami pong mga naghihintuan po talaga rito. Stopover po talaga itong lugar na to, pagas. At dito rin po tayo magpapagas sa Tara, sa Sipokot. Ito po talaga yung hintuan. Mamimili lamang po kayo kung anong gasolinahan po yung inyong hihintuan. Grabe, mahal ng gas dito sa Caltex. Ganun din sa Shell 97. Dito tayo mga kaibigan sa kabila. Mas mura po rito yung gas kaysa dun sa dalawang big company na yun. Dito yan mga kaibigan sa Sipokot. Dito tayo mamili ng murang gasolina. Meron? Yan mga kaibigan, yung gas po rito 91 pesos. Doon sa dalawang malaki 97. Kaya nakasave po tayo ng 8 pesos. Grabe, napakalaking diferensya. Kaya mga kaibigan, ako dito ako nagpagas kasi 91 pesos lang. Dito po yan sa Petron mga kaibigan. Bali pangatlong karga ko na po rito ng gas. Yun po mga kaibigan, nandito na po ako sa aming pinakamamahal na bayan ng Pulangi. Papunta na ako sa barangay namin sa Balinad. Yun mga kaibigan, medyo maayos po yung kalsada po ngayon. Dito katulad dati na sobrang grabing mga lulubak. Pero ngayon, kukunti na lamang po yung mga medyo sira-sirang kalsada. Doon na lamang po sa may bandang Lopez, sa may Calawag, tapos din po sa may Lupi na napakatindi. Pero mga kaibigan, yung sa may San Isidro, sa may Libmanan, ayos na po mga kaibigan yung mga kalsada po ron. Hindi na po kayo matatraffic po ron na grabe, napakatindi rin. Yun lamang mga kaibigan, maraming salamat. Ingat po kayo sa pag-uwi ngayong mahal na araw sa inyong mga probinsya. Maraming salamat mga palos po sa inyo, boss. God bless po. Ingat po ka mga amin. Thank you.